Hello guys, welcome back dito sa ating YouTube channel. Andito na naman po tayo para sa ating panibagong DIY tips for today. Ang gagawin po natin ngayon guys ay papalitan natin ng oil seal itong front chuck ng X-Rim ng Bayo. Tumatagas na kasi siya pareho kaya kailangan na nating palitan. Tara guys, samahan nyo ako. Ang una natin gagawin guys ay tanggalin muna natin itong gulong sa unahan. And then guys, saka natin luwagan itong mga tornilyo sa ilalim ng fork para ma-drain natin yung langis bago natin buksan dun sa ibabaw, para kapit na kapit pa rin yung tornilyo nya, hindi siya mag-loose. Kaya kailangan natin dito siya unahan. So yun guys, wala nang tumulong langis, ibig sabihin naubos na yung langis niya. Then tanggalan muna natin itong screw na tapulod. A few moments later. Sige. Para duro. So yun guys, natanggal na natin, napaka-dumi na, parang may mga buhangin na sa loob, kaya pati yung ano niya, yung inner tube niya nagasgas na. So papalitan natin itong oil seal, yung ilalim, para try natin kung hindi siya tatagas. Ngayon kung mapapansin nyo guys, kasi yung nagiging dahilan ng pagtagas niya. Ito guys, oh. Ayan. So mayroon na siyang kayod na wala na yung chrome nya, naubos na yung hard chrome nya, kaya siguro mabilis siyang tumalas. So ang magiging cost nito, mabilis paubos yung oil seal. Kung paulit ulit na ganun ang mangyayari, ang suggestion nyan, pinakamabisang remedyo, palitan na yung inner tube, which is medyo mahal-mahal, pero kailangan, dahil syempre kung palagi tayo magpapalit, magkano rin ang original na oil seal, kaya mas maganda na palitan na lang kung talagang hindi nagtatagal. So yun guys, palitan muna natin yung oil seal nya. Mas madali itong gawin kaysa sa Mio, dahil yung sa Mio kailangan baklasin pa yung isang buong shock. Ito lang kailangan nating hugutin. So ito yung ibabaw. Usually ano lang naman to, ang purpose nitong ibabaw, dust protector lang naman kasi to. Kung okay pa yung appearance nya, kahit hindi na natin palitan. Hindi naman kasi ito set binibili. Katulad nitong binili ng bayo ko, genuine na Honda, yung mismong oil seal lang, hindi kasama yung dust cover. So mas maganda talaga kung maglalagay tayo ng mga parts na pang loob, genuine yung bibili natin para sulit, matibay siya. Ayan, may lock siya dito, so tanggalin muna natin yung lock. Ito yung lock nya. Then sugitin lang natin guys itong itong oil seal. Make sure na may sapin para hindi mabungi itong lips ng inner tube. So yun guys, natanggal na natin. And then linisan lang natin itong loob, para mawala yung mga nag-stack na dumi dun sa ilalim.
may technique to. Kailangan natin guys alisin muna yung mga spring. And then bawasan natin. Bawasan natin siya ng i-disassembly natin, and then bawasan natin ng 6 turns. Huwag naman yung sobrang laki guys kasi pangit din po sobrang haba ng bawas. And then saka natin ibalik guys. Dun sa ano tayo magbabawas ha, sa female. Ayan. Saka natin ibalik. Ganun din dito sa ilalim. So ito yung technique para mas gumanda yung fit niya dun sa fittings niya dun sa inner tube. Kasi pagka hindi natin binawasan, mabilis talaga siyang mag-leak. Yan, saka natin ibalik guys. And then sa paglalagay guys, palagi natin tandaan yung malalim ang slot. So, yun yung sa loob. And then yung mababaw, yun yung sa ibabaw. Yan. Ito yung orientation ng paglalagay. Alay lang guys yung pagpapalo. Kung wala tayong sakto na pang push, alay lang. A few moments later. So yun guys, pumasok na yung oil seal lagpas dun sa slap para sa lagayan ng spring natin, kaya okay na yan. So ibalik na natin yung circlip nya. And then huwag natin kalimutan to. Itong dust cover. So yun na guys, ganun lang kabilis yung pagpapalit. Yan, i-assemble naman natin siya ngayon guys dun sa inner tube. A few moments later. So guys, pinalitan na rin natin ang oil seal itong kabila. Bago na rin yung oil seal niya. Hindi natin ma-sure kung may taga siya. Dahil wala nang bakas ng langis eh. Pero nung binuksan ko yung screw niya sa ilalim, meron pa naman siyang na-drain na konting langis. Kaya decide ako na palitan na rin. Ayan, bago na lahat yung ano niya, yung mga oil seal niya. I-assemble na lang natin. Yun nga lang guys. Yun kasi yung mga inner tube nya. Ayan, may mga tama na kasi. Ganun din itong isa. Ayan. So, kaya ang ginawa ko, nagpabili tayo ng 1,500 na liha. Yung may mabili. Lilihain muna natin para mawala yung gaspang nya. Para ma-prevent na rin na hindi masyadong may scratch yung oil seal natin. Kaya liliyahin muna natin siya guys. Standby muna tayo. A few moments later. Gamitan muna natin ang 600 and then yung 1,500. Itong right side hindi siya masyadong magaspang. Ito lang itong left side ang medyo malaki na talaga yung pama. So nalihan na natin ang 600, finishing natin ang 1,500. So yun guys, okay na siguro yun. Medyo ano na siya, naging smooth na yung ano niya, surface niya. Ibalik ko natin guys yung mga outer tube. Basta ang technique, huwag nyo munang buksan dito sa ibabaw para mas madaling ibalik.
buksan lang natin yung ibabaw pag magsasali na tayo ng langis. So yun, mas madali kasi tayo mahigpit pag hindi natin binuksan yung ibabaw. Kasi hindi siya susunod. So yun guys, nakabit na natin. And then, kabit na rin natin itong screw ng tapaludo para hindi na masyadong mahirapan naman. A few moments later. So yun guys, okay na. Sali naman tayo ng langis. So yun guys, buksan lang natin itong cup ng inner tube. 79mm yan guys, kaso kulang na tayo sa gamit kaya katala yung gagamitin natin. So guys, ang paglalagay ko ng fork oil sa XR mountain, sinasagad ko muna itong shock niya pababa. And then inaalis ko itong dalawang tube sa ilalim. Hindi saka ako siya pupunoy ng langis. So guys, ganyan ang paglalagay. Punoyin nyo muna pareho. So nakasagad dyan sa baba. And then, saka natin iangat. And then saka natin ilagay itong dalawang tube sa ilalim. Saka natin takipan guys. So yun guys, okay na. So yan guys, wala nang tagas pati dito sa ilalim. Yan. Ganun din dun sa kabila. So okay na. Masisiyahan na si Bayaw dito. Hindi ito yung naging motor ko. Ito yung sa Bayaw ko sa asawa ng kapatid ko. Yung isang motor na kulay blue na XRM din. Yun naman yung sa Bayaw na kapatid naman ng asawa. Ayan, okay na guys. Marami tayong nagawa ngayong araw na to dito sa motor na to. Nasa trabaho kasi yung Bayo ko ngayon eh. I'm sure matutuwa na si Bayo mamaya pag uwi niya. Yun nga lang, hindi niya ako mapapainom kasi bawal ang alak. So yun guys, maraming salamat sa inyong muling panonood. Katapos na tayo sa mga DIYs natin dito sa motor na to. Na-tune up natin. Magbalik na tayo ng bag cover. Nakapag-change oil tayo. And then, nakapagpalit tayo ng oil seal dito sa dalawang front chuck niya. So, naging productive tayo ngayon dito sa DIY natin dito sa Saron Mountain ng Bayo. Maraming salamat ulit guys sa inyong pag-ubos na naman ng oras para mapanood itong ating panibagong DIY. Don't forget to like, share, comment, and subscribe and click the tiny bell para update kayo sa ating mga susunod. Ingat po tayo guys, yung lalabas ng bahay, stay at home para makaiwas po tayo sa COVID. Keep safe and God bless.